Good day from CBK. So ang next nating i-demo and unbox for today is yung ating Stanley Circular Saw, which is a 7 1/4 blade. Tara, tingnan natin kung ano yung laman sa loob. So ngayon, ito na yung laman ng ating Stanley Circular Saw. Meron siyang kasamang blade, which is a 7 1/4 24 teeth na blade. Then meron na rin po siyang kasamang guide. Then may manual na rin po. And warranty card. And yung ating mismong unit, yung ating circular saw. And may kasama na rin siyang Allen wrench para sa paglalagay ng ating blade. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano ilagay yung ating blade sa mismong unit natin. So kailangan mo lang kunin yung Allen wrench, then i-press yung ating spindle lock, which is nandito sa may likod. After natin ma-press yung ating spindle lock, try natin ikutin yung ating lock. Then makikita natin na babaon pa yung ating spindle lock. Then doon natin untighten yung ating screw. Pag ita-tighten na natin siya, make sure na i-press natin ulit yung ating spindle lock. Yan na, nakalagay na po yung ating blade. So ngayon na-assemble na natin ng ating Stanley Circular Saw. Ipapakita ko naman sa inyo ngayon ang kanyang mga special features. Umpisahan natin sa kanyang blade guard, which is ang cover niya para hindi tumama yung pinaka-blade kahit tumaandar sa hindi dapat niyang ikat. So, uusad lang, kapag inusad mo ito forward, nag-uncover yung pinaka-blade niya para makapag-cut. Then, meron na rin siyang caution grip handle para less stress yung kamay mo habang continuous yung pag-work mo. Kasama na rin ang kanyang measuring guide na pwede mong gamitin kapag marami kang puputulan ng same sizes para hindi ka na magsukat. Ilalagay mo lang siya dito, i-attach mo. Then, yan na po yung thickness niya from blade to the end of our measuring guide. Then, meron din po siyang special features na kapag magka-cut ka ng 15 degree, 30 degree, or 45 degree, pwede mo na pong i-adjust yung kanyang pinaka-base to 45 degree. So, naka-standard na po siya na 45 degree. Kapag nilapak natin siya, magka-cut na siya automatic 45 degree. So ngayon, nakita nyo na kung paano siya assemblein. And nakita nyo na rin ang kanyang mga special features. Ngayon, i-demonstrate ko naman kung paano siya gamitin. So ito na yung ating Stanley Circular Saw. For orders and inquiries, contact us here at CBK Hardware. Thank you!